Hindi naman natin ihabol yun. Ganun. Ay, waiting time. Binalik kay Raji. Side serving. Nakuyog siya doon. Big Bayabang. Pas sa gitna kay Morales. Tumihit. Tumira. Pasok. Binabati ko pala ang mga may birthday yung araw naman. J-Boy at Jobs. Ang ganda ng regalo sa inyong dalawa. Pag-hits na. Kanal. Tulis Stanislaw. Drops the circle. Back to Banal. With 17 on the shot clock. 13 seconds. Raji for a 3. Bam! Raji. Ang ating pupunan ng Via Apia. Rivera. Kicks out. Lim for a jump shot. Basket is good. Apia. Number 27. Loses the ball. Kurt Lim. Pass break pass. Tuwis ka ni Salao. Basket is good. 16. Tumira pero wala pa rin. 1 minute 15 seconds na ang natitira sa ating first quarter. Pero scoreless pa rin. Raji. Tumira ba na siya? 18-0. 1 minute 12 seconds. Nahuli na naman ang kanyang pasa sa ilalim. Ito na naman nagdaraktuhan ng Payabang. Rebadulia. Tuwis ka ni Salao. Sablay. Sa kanya napunta. Raji. Makes a move. Basket is good para kay Raji. 12 seconds. Padiran. Pinaharas. Surap. 2 seconds. Vizcara. To Baggio. To number 22. For a 3. Here comes Steve Payabang. Rebadulia. Tinira na. Pakatira ang panira. Pero hindi nagkaintindihan ng Pilapia. Nakuha ni Gigi. For a jump shot. Gordon is good. Baggio loses the screen. Back to number 13 again. Para sa isa Alvarez. Malakas lang yan. Rebound na kuha ng Pilapia. Libre. Baggio. Takes it all. Baggio siya. Back to the ball game. Team Payabang. Morales. Makes his move. Goes right. Pushing the ball. Drops it up to Payat. Another drive. Pasok na yan. Payabang. Intercepted. Ang Team Payabang. Here comes Raji once again. Tumira. Pasok. Ang tira. Napunta ang bola sa Team Payabang. Gigi once again. Kuwalera. Rebound Payat. Tumira. Wala. Pero napunta kay Morales. Kuwalera. One out. Rolls out sa rin. Rebound. Esta ni Salao. Rivera. Para sa easy 2. To Kurt Lim. For a 3. Bang! Raiko. Ano yung Rivera? Nakuha niya ang bola. Morales sa blind. Hindi mo pa binigay ang assist para kay Raji. To Rivera. Nawala ang bola na punta sa Villarreal. Juliano. 3-on-1 situation. Drag sa middle. Final level. Kumandag. Tumama. Pasok yan. Para kay Anil Nuevo. Padiran. With the left layup. Basket is good para kay Padiran.
12 seconds. Tapigan, nakuha ulit. Leoncio to Panderal. Another layup, another basket. Para kay Panderal. 5, 4, 3, 2, 5. Slow. Balik ang ating laro. Laban ng Team Payabang at Pia-Apia. Edmond, tumira agad. Villano, tries a three. No good. Rebound. Pero nagtatapikan. Ball ends up with Frico. Pass to number 5. Baguio. No good. Rebound number 22. Put back. Nagtatanong kung ilan daw ang gagawin niya para mag-double-double. Tatlo na lang, boss. Meron ka ng 7 points. Pagyo, para kay Pagyo. Gigi. Ang ganda ng pasa sa ilalim. Basket shoot. Para kay Pagyo. Iyan. Pinasa kay Regaluya. Mababa. Nakuha ng Pia-Apia. Pagyo, running the charge. Pass to 22. Pass to rebound is na isang. Back to Jun. Napunta na sa Pia-Apia ang bola. Pagyo. Short jumper. Basket is good para kay Pagyo. Banan, rumay. Wala. Ano Nuevo. Tumira. Pasok yan para kay Angel Nuevo. Estanislao. Sumalaksak. Huli. Valaria. Tapigan na steal. Estanislao all alone. Basket is good para kay Estanislao. Baguio. To Leoncio. To Angel Nuevo. T-drop. Basket is good para kay Angel Nuevo. Regaluya. Ang ganda ng pasan. Para sa ilalim. Para kay Regaluya. Tamakan ng Team Payabang. Pagyo. Tumira. Pasok yan para kay Pagyo. Raji with a crossover. Decides to drop it off para kay Morales. Field drop shot. Pasok yan. Lefty shot. No good. Rebound. Morales. Rivera. Left layup. Basket is good. Walang sa. Parang walang maharap. Terza Lentira. Rebound Diaz. Raji. Siya naman ang sumalaksak. To Kurt Green. Para sa tres. Rebound, Morales. Pasok ang Regaluya. Kay Morales pa rin ang bola. Raji. Lazy lock. Gaya. Sila na lang ang naglalabanan. Gusto bang kumistil? Paderahin. Trachero. To number 22. Tumira. Pasok para kay Nam. Papayang Matres. 2 seconds. Regaluya. Vizcara. Misses. Sa kanya ulit. Put back is good para kay Vizcara. 15 seconds.
Repadulia. Correct. 3 seconds. Baggio. What is he gonna do? Drive sa middle. Drop si Rocco. Total area. One more try. Para sa Biabia. Pasok ang tira ni Baggio sa ilalim. Nagtitibon. Para sa Biabia. Nakuha ng Biabia ang bola. Baggio. Pasok ang medyo inapos lang. Ito na ulit. Ang team Payabang. Morales, sablay ulit ang tira. Rebound, Raji. Siya naman ang tira ng 3. Kapos na rebound, ni Morales. Labanan sa ilalim. Nakuha ng Team Payabang. Rivera, kinanan. Pasok sa mula. Rivera. Tumira ng 3. Rebound, Morales. Pinasa. Ay Rivera. Pasok para kay Rivera. Assist na naman. Kala ko rebound lang ang tinatarget. Triple-double pala. 15 seconds on the shot clock. Chigu. Kicks it out. To Banal. For a 3. No good. Pag-agawan. Agawan ng rebound. Ang magkakampi. Napunta kay Morales. Para sa easy punta. Tumangat. Huli. Sa kanya pa rin ang tira. Pasok. Pass to John. John. To Raji. Raji. Balik. Tama. Bogi. Ang ganda ng pasa sa ilalim. Pero minis na naman. Rebound ni Raji. Pasok para kay Raji. To Vizcara. To Villano. For a 3. Miss Baggio with the rebound. Putback is good para kay Baggio. Pass sa gila. Para kay Bayan. Libre. Iat sa Bier. Sablay. Rebound ni Bayan. Yung manual. Ilabas niya yung manual. Gino. Crossover. Pinas na kita. Rebadulia, pumihi, tumira. Pasok yan. Ayun. Still na naman ni Raji. Left to layup, pass and shoot. 84, 42. 42.8. Baba niya. At dyan, nagtatapos ang ating Brought to you by Coming.